Mga classmate, alam niyo ba, may maganda akong balita. Maririnig at makikita na natin si teacher. Talaga? Ano? Tuwing alas 3 hanggang alas 4 ng hapon sa 103.1 Brigada News FM Naga at Radyo Aralan sa Naga Season 2! Bilis! Tara na! Ngayon na! Alas 10 na! Oras na sa Radyo Aralan sa Naga Season 2! Tara na! Hirap ka ba sa pag-aaral? Ngayong nasa bagong normal, tila baga walang matakbuhan sa iyong mga katanungan. Pag-aalala ay maiibsan, narito na ang kasagutan. Programa sa radyo, iyong pakinggan para sa dagdag karunungan. Naga Pride is going live in 5, 4, 3. Radyo Aralan sa Naga, handang tulungan ka. Radyo Aralan sa Naga, sagot sa asignatura. Radyo Aralan sa Naga, tara makinig ka na. Radyo Aralan sa Naga, handa na sa pagsimula. Kahit saan, pilit aabutin, gamit itong tinig namin. Online ka man o modular din, walang hadlang kung gugustuhin. Hello everyone! This is Teacher Cherry. Our lesson for today is Radyo Aralan sa Naga, handang tulungan ka. Radyo Aralan sa Naga, sagot sa asignatura. Radyo Aralan sa Naga, tara makinig ka na. Radyo Aralan sa Naga, handa na sa pagsimula. Radyo Aralan sa Naga, tara makinig ka na. Radyo Aralan sa Naga, handog ng DepEd Naga. Naga! Yo, marhainal daw! Naga! Hirap ka ba sa iyong module? Wala kang gadget o di kaya'y mahina ang internet? Tara na! Sabay-sabay tayong makinig, mag-aral at matuto dito sa Radyo Aralan sa Naga Season 2. Hatid sa inyo ng Department of Education, Naga City Division at Brigada 103.1 News FM Naga City, the Music and News Authority. Makakasama ang inyong mga radio teachers sa isang mabisang talakayan ng mga lesson episodes na tiyak na inyong magugustuhan. Lunes hanggang Biyernes, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito sa Radyo Aralan sa Naga Season 2. Sulong, edukalidad. Sa Radyo Aralan sa Naga, tiyak matututo ka. Kalaman mo'y hitik at liglig, tuwina! Himpilan ng karunungan, masiglang pagkatuto. May makabuluhang pagkatuto. Module mo, sagot na! Pag-aaral ay masaya. Pasaporte sa pagkatuto, makukuha. Ang inyong hapon magiging kaaya-aya.
may makabuluhang pagkatuto. Masayang talakayan, iyong matutunghayan. Sa hapong ito, magiging magaling kayo. Siguradong sasaya kayo sa araw na ito. Radyo Aralan sa Naga, handang tulungan ka. Radyo Aralan sa Naga, sagot sa asignatura. Radyo Aralan sa Naga, tama, makinig ka na. Radyo Aralan sa Naga, handa na sa pagsimula. Kahit saan. Edukasyon ay sandata sa buhay ng bawat bata hanggang sa pagtanda. Sa gitna ng hamon ng pandemya, patuloy tayong magkakaisa at isusulong ang laban ng edukasyon. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Huwebes, December 9, 2021. 16 days na lang, Pasko na. Welcome sa Radyo Aralan sa Naga Season 2. Live po tayong napapanood sa official Facebook page ng Radyo Aralan sa Naga Season 2. Elementary. Naririnig sa 103.1 Brigada News FM Naga at live din po sa kanilang Facebook page. Magkakasama tayo sa loob ng isang oras. Ako po si MARILYN TOSOC, guro sa LYAN Elementary School, ang inyong radio host sa oras na ito. Ang new normal na paraan ng pagkatuto ay nagbukas po sa atin ng bagong karanasan. Nandyan na ang mas maraming oras na pagsasama-sama ng pamilya at panahon ng interaksyon sa pagkatuto ng mga mag-aaral. Kung kaya, masaya kami na dalhin ang radio-based instruction sa inyong mga tahanan sa paraan ng programang Radyo Aralan sa Naga Season 2. Ako po ay nagagalak na makasama kayong lahat sa programang ito. Hello po, lalo na sa pinakamaraming nakikinig at nanonood ngayon. Ang mga mag-aaral at kanilang mga magulang mula sa SPED, Special Education. Hi po! Siguruhin kayo ay nasa komportableng lugar at malapit sa inyong radyo o anumang gadget na malayang makakapakinig. Kunin na ang inyong papel, ballpen at module o learning packet na pag-aaralan natin ngayon. Sa oras na ito, 2 aralin ang inyong matututunan. Ang aralin sa SPED, non-graded. Ang una ay sa asignaturang Mathematics. Inaasahan na pagkatapos ng talakayan ay maipakikita ang pangunawa sa pangunahing konsepto ng multiplication. At ang pangalawa ay sa asignaturang English na kung saan kayo rin ay inaasahang makabuo o makagawa ng mga tunog na narinig mula sa kapaligiran. Alam ko, handang-handa na kayo, kaya akin nang ipakikilala ang magagaling na radio teachers ng SPED. Sa asignaturang Mathematics ay si Binibining KRIZZA B. REGINALES, makakasama niya si Binibining KRISTINE A. ONAGLES bilang teacher-interpreter, at sa asignaturang English naman ay si Binibining Karen Q. AGUILA at teacher-interpreter ginang LYAN MANDIGMA. Makinig na mabuti sa ibibigay na aralin. Masayang pag-aaral, mga bata! Hapon mga bata, ako si Teacher KRIZZA B. REGINALES ng LYAN Elementary School ang makakasama nyo upang talakayin ang isang aralin sa asignaturang Mathematics. At ako ay labis na natutuwa na makasama kayo ngayong hapon. Alam kong sabik na kayong matuto ng bagong kaalaman. Tara, tayo nang matuto at magsaya. Munting paalala muna mga bata. Siguraduhin nasa komportable kayong lugar at hawak ninyo ang inyong module sa mathematics. Sulat ang papel at pangsulat.
upang makapagsulat kayo ng mga mahalagang impormasyon mula sa inyong mga maririnig sa aralin. Makinig at tandaan ang mga impormasyon sa aralin natin ngayong hapon. Kasanayang pagkatuto, ipakita ang pag-unawa sa pangunahing konsepto ng multiplication. Handa na ba kayong matuto? Magaling! Tara na! Bago tayo tuluyang dumako sa ating aralin ngayong hapon, tayo'y magbalik tanaw sa inyong natutunan mula sa nakaraang aralin. Natutunan ninyo ang tungkol sa addition. Ito ang proseso ng pagdadagdag ng isang bagay sa isa pang bagay. Upang lubos nating maalala ang proseso ng addition, halina't panuuri natin ang isang video. Isang araw, papunta si Lina sa palaruan upang makipaglaro sa kanyang mga kaibigan. Habang naglalakad papuntang palaruan, may nakasalubong siyang pulubi. Naawa siya dito, kaya naman binigyan niya ito ng isang pirasong mansanas. Nung malapit na siya sa palaruan, nakita niya ang kanyang dating kaklase na si Mary Ann. Kinumusta niya ito at nalamang niyang hindi pa ito kumakain ng pananghalian. Mabuti na lang at meron pa siyang tirang mansanas. Binigyan niya ito ng 2 mansanas. Nang makarating siya sa palaruan, nakita niya ang kanyang mga kaibigan. Dali-dali niyang ibinigay ang natitirang mansanas. Binigyan niya ito ng 7 mansanas. Ilang mansanas meron si Lina? Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 mansanas meron si Lina. Mahusay mga bata! Nakuha nyo ang tamang sagot. Ngayon naman, tayo ay umawit ng isang maikling awitin na pinamagatang Halina at Magmultiply. Handa na ba kayong umawit mga bata? Tara, sabayan niyo ako. Halina mga kaibigan, halina't magmultiply. Ang pagmultiply paulit-ulit ang pagdagdag. Ito ay tandaan para mapadali. Sa pagmultiply maging magaling. Ulitin natin mga bata. Halina mga kaibigan, halina't magmultiply. Ang pagmultiply paulit-ulit ang pagdagdag. Ito ay tandaan para mapadali. Sa pagmultiply maging magaling. Mula sa kinanta natin kanina, ano raw ang tawag sa paulit-ulit na pagdagdag? Magaling! Multiplication ang tawag dito. Ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa multiplication. Ang multiplication ay isang proseso na kung saan inulit-ulit ang pag-add ng parehong bilang. Maaaring ipakita ang multiplication gamit ang repeated addition. Ang repeated addition ay ang paulit-ulit na pagsasama ng mga numero sa isang addition sentence. Halimbawa, kung ang numerong 3 ay paulit-ulit na pinagsama ng 5 beses, ang katumbas nito ay 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3 ay katumbas ng 3 times 5. Ibig sabihin, 5 beses na paulit-ulit na pinagsama ang bilang na 3. Kung pagsasamahin ang mga bilang na 3 ng 5 beses, ang product o sagot nito ay 15.
Sa makatuwid, ang multiplication equation galing sa naunang repeated addition, ang bilang 3 ay tinatawag na multiplicand. Paano ba natin ni-spelling ang salitang multiplicand? Sige nga mga bata, sabayan niyo ako. M-U-L-T-I-P-L-I-C-A-N-D. Multiplicand. Ulitin nga natin. M-U-L-T-I-P-L-I-C-A-N-D. Multiplicand. Ano ba ang ibig sabihin ng multiplicand? Ito ang nagsasabi kung ilang beses pa ulit-ulit na pinagsama ang isang bilang. Ang bilang na 5 naman ay tinatawag na multiplier. Paano ba natin spelling ang salitang multiplier? Sige nga mga bata, sabayan niyo ako. M-U-L-T-I-P-L-I-E-R. Multiplier. Ulitin nga natin mga bata. M-U-L-T-I-P-L-I-E-R. Multiplier. Mahusay mga bata, nakuha nyo ang spelling ng salitang multiplier. Ano ba ang ibig sabihin ng multiplier? Ito ay ang numerong paulit-ulit na pinagsama sa isang addition sentence. Ang bilang na 15 ay tinatawag na product. Paano ba natin spelling ang salitang product? Sige nga mga bata, sabayan nyo ako. P-R-O-D-U-C-T. Product. Ulitin nga natin mga bata. P-R-O-D-U-C-T. Product. Ano ba ang ibig sabihin ng product? Ito ay ang sagot sa multiplication equation. Narito pa ang isang halimbawa upang mapalawak pa natin ang kaalaman sa multiplication. Kamusta mga bata? Ako si May, ang makakasama nyo sa math. Ready na ba kayo? Meron akong kilala. Ang pangalan niya, Alma. Si Alma ay bumili ng prutas. Bumili siya ng 2 kilong mangga. Bumili din siya ng 2 kilong rambutan. Bumili din siya ng 2 kilong saging. Bumili din siya ng 2 kilong lansones. Ilang klase ng prutas meron sa kwento? Tingnan nga natin kung tama ang inyong mga sagot. Lansones, saging, rambutan, at mangga. Tama! Mayroong 4 na klaseng prutas binili si Alma. Ilang kilo meron ang bawat klase ng prutas? Tama! Tigda 2 kilo ang bawat klase ng prutas. Ilang kilo lahat ng prutas meron si Alma? Paano natin ito isusulat sa repeated addition? Pwede niyo ba akong tulungan mga bata? Tara, sagutan natin ang repeated addition. 2 plus 2 plus 2 plus 2. Ang tamang sagot ay 8. Paano naman natin ito isusulat sa multiplication sentence? 2 times 4 is equal to 8. Ibig sabihin, 4 na beses na paulit-ulit na pinagsama ang bilang na 2. Dahil nasa kalagitnaan tayo ng pandemya at ang virus ay mabilis na kumakalat sa komunidad, kailangan natin ng mga kagamitan upang makaiwas sa virus. Binigyan ka ng iyong guro ng face mask. Napansin mo na walang face mask ang iyong nanay at tatay.
Binigyan mo ng tag-5 piraso ng face mask ang bawat isa. Sino-sino ang binigyan ng face mask? Tama, si nanay at si tatay. Bilangin natin kung ilang face mask ang binigay sa bawat isa. Kay tatay, 1, 2, 3, 4, 5. May 5 face mask si tatay. 1, 2, 3, 4, 5. May 5 face mask si nanay. Tama, tig-5 ang bawat isa. Ngayon naman, ilan lahat ng face mask binigay ng kanyang guro sa kanya? Paano natin ito isusulat sa repeated addition? Maaari niyo ba akong tulungan? Magaling! Si tatay ay mayroong 5 face mask. Si nanay naman ay mayroong 5 face mask. Paano natin ito isusulat sa repeated addition? 5 plus 5 is equal to 10. Paano naman sa multiplication sentence? 5 times 2 is equal to 10. Ibig sabihin, 2 beses na paulit-ulit na pinagsama ang bilang na 5. Mahusay mga bata! Bago tayo tumungo sa pagsusuri, magkakaroon muna tayo ng laro. Ang makakuha ng tamang sagot ay magkakaroon ng premyo sa akin. Handa na ba kayo? Tara, maglaro tayo! Sagutin natin ang bilang 1. Ano ang repeated addition at multiplication sentence nito? Grupo ng mga mangga. Repeated addition, 1 plus 1 plus 1 plus 1 equals 4. Multiplication sentence, 1 times 4 is equal to 4. Pangalawa, repeated addition at multiplication sentence. Ang tamang sagot ay 3 plus 3 plus 3 equals 9. Multiplication sentence, 3 times 3 equals 9. Nakuha niyo ba ang tamang sagot mga bata? Mahusay! Pangatlong bilang, ano ang repeated addition ng mga grupo ng mga bulaklak? Ang repeated addition ng mga grupo ng mga bulaklak ay 5 plus 5 is equal to 10. Multiplication sentence, 5 times 2 is equal to 10. Mahusay mga bata! Nakuha niyo na ang tamang sagot sa aking mga katanungan. Tandaan, ang multiplication ay proseso ng repeated addition. Maaaring ipakita ito sa pamamagitan ng iba't ibang uri ng ilustrasyon o representasyon. Ang multiplication ay ang paulit-ulit na pagsasama ng isang bilang o numero na nagpapakita ng repeated addition o multiplication. Dahil alam na natin ang proseso ng pagmumultiply, tumungo na tayo sa pagsusuri. Buksan ang iyong learner's packet sa Functional Academic Mathematics. Buksan ito sa pahina 12. Halina at sagutin natin ang mga sumusunod na tanong. Isulat ang multiplication sentence at addition sentence na mga sumusunod. Bilang 1, grupo ng mga bola. Bilang pangalawa, grupo ng mga ballpen. Bilang pangatlo, grupo ng mga crayola. Bilang pang-4, pares ng mga tsinelas. At bilang 5, grupo ng mga bike. Para sa inyong takdang aralin, isulat ang multiplication sentence ng bawat bilang.
Sana ay nakatulong ang ating talakayan sa araw na ito upang mas maunawaan ninyo ang proseso ng pag-multiply o paulit-ulit na pag-add ng bilang. Maraming salamat sa pagiging aktibong mag-aaral at binabati ko kayo sa inyong pinakitang pagtiyaga sa pakikinig. Hanggang sa muli, ako ang inyong guro sa Radyo Aralan, KRIZZA. Hirap ka ba sa pag-aaral? Ngayong nasa bagong normal, tila baga walang matakbuhan sa iyong mga katanungan. Pag-aalala ay maiigsan, narito na ang kasagutan. Maraming salamat Teacher KRIZZA at Teacher Christine sa malinaw na pagbahagi sa mga mag-aaral. Kumusta mga bata? Marami ba kayong natutunan? Ang galing! Alam na ninyo na ang multiplication ay ang pag-uulit-ulit na pagsasama ng isang bilang o numero o repeated addition. Ngayon naman, ating pakinggan si Teacher Karen kasama si Teacher LYAN sa Aralin sa asignaturang English. Hello, my dear students! I am Teacher Karen Q. Aguila of Julian B. Militon Elementary School. I will be with you today to assist you in learning a new skill in English subject. I am so glad to be with you today. I know that you are all excited to learn a new lesson. Let's remember that our lesson objective for the day is to produce the sounds listened to from the environment. Are you ready? So am I. So sit back, listen carefully, and enjoy learning. But wait, here's a gentle reminder before we proceed to our lesson. Make sure you are seated in your most comfortable seat and you are holding your learner's packet in English and your writing pen. Let's have a review of our previous lesson last week on different polite expressions. Let's start. What will you say if your mother gave you a box of chocolates? Great! That's right. Thank you is the correct polite expression to use. Here's another. One Sunday morning, you meet your teacher on the way to church. What will you say to her? Brilliant! You will say good morning to your teacher. You really have a good memory. When you hear the polite expressions, thank you and good morning, what sense organ do you use? Correct! We use our ears to hear sounds, music, and conversations. Using your ears, you will listen to a story about a boy who hears a lot of sounds on his way to school. But before that, let's learn some new words. The first word is fetched. Fetched means go to another place to get something or someone and bring it back. Fetched. Next word, passers-by. Passers-by means people moving alongside a person or event. Passers-by. Third word is traffic jam. Traffic jam means
There is a long line of cars that are moving slowly. Traffic jam. Great! You just learned new words to add in your vocabulary. Moving on, as you listen to the story, please keep in mind this question. Did Lito come to school late? Are you ready? Come on and listen. It was 6 o'clock in the morning. Lito woke up when he heard the alarm clock. As he was preparing to go to school, he heard the dog barking. Then he heard. It was Kuya Ben on his tricycle. Kuya Ben fetched Lito and brought him to school every day. On the way to school, Ben saw and heard jeepneys, trucks, vans, and taxis. There were many passers-by on the streets. Lito was in a hurry to be in school. "Sorry, Lito, there is a traffic jam," Kuya Ben said as they waited for the red light to turn green. Finally, they arrived at the school and the bell is ringing. "Thank you, Kuya Ben. I am not yet too late," Lito said happily. Did you enjoy the story that you just heard? Let's answer some questions. How does Lito prepare for school every day? Good. He wakes up early to prepare for school. Next question. What might happen if Lito and Kuya Ben did not follow traffic rules? Good answer. They might meet an accident. Next, what sounds did Lito hear while on his way to school? Very good! Vroom, vroom! The sound of the tricycle, the barking dog, arf, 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 and the honk of a car, beep, beep! These are the sounds Lito heard on his way to school. For the last question, what sound did Lito hear when he arrived in school? Correct! Ting, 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 ting! The school bell rang when he arrived in school. From the different sounds that Lito heard on his way to school, we can say that there are plenty of sounds in our environment. Humans, animals, and objects make sounds. We can also copy these sounds, like the sound of the motorcycle, vroom, and the sound of a bell, ting, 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 ting. What other sounds can you make? Great! You really do know the different sounds around us. Let's have a guessing game. Are you ready? Okay, here's the deal. Tell the sounds that you can hear. Let's start.
If your answer is a sound of a bird, you're correct. Is the sound of a moving train your answer? You're right! That's very correct. That's the sound of an ambulance, which means there's an emergency. My dear learners, there are also sounds that we need to be alert of when we hear it because they signal warning, just like the siren of an ambulance. Let's see if you can identify the sounds that signal warning. If you hear the sound you need to be alert of, you clap. If it's not, shout hey! Hey! Let's start! Correct! The sound of the water being poured into a glass does not signal warning. You're very right. The sound of a thunder tells you that you need to stay at home for you to be safe. Correct! The sound of a toilet flushing does not signal warning. Remember, sounds are everywhere around us. We make sounds when we talk. Animals and objects make sounds. We can also copy these sounds. This time, let's test your skills. I want you to make the sounds that I will tell. Make it loud, okay? Are you ready? Here you go. What's the sound of a crying baby? You got it right. How about the sound of a frog? That's nice. How about the sound of a car? Good job! How about the sound of mosquitoes? Very good! Now make the sound of a drum. Congratulations for your active listening and participation. To deepen your understanding on our lesson, answer the learning activities on your Functional Academics Learner's Packet, pages 3 to 5. If you have questions, feel free to message your teacher about the lesson. This has been your radio teacher for English, Teacher Karen Aguila. Until next time, bye! Merry Christmas! Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Maraming salamat Teacher Karen at Teacher LYAN sa napakahitik na talakayan. Alam ko na marami kayong natutunan ngayon, di ba mga bata? Ano bang natandaan ninyo sa tinalakay ni Teacher Karen? Mahusay!
Maraming iba't ibang tunog tayong narinig sa ating kapaligiran. At ngayon, kayang-kaya nyo na itong gayahin, di ba? Kung may bahagi pa ng aralin na hindi pa masyadong naintindihan, maaari pa ninyo itong balikan, basahin at pag-aralan. Sa gitna ng pandemya na ating nararanasan, ang Division of Naga City ay patuloy pong maglilingkod upang maihatid ang kalidad na edukasyon para sa lahat. Sisiguruhin ang kaligtasan at kalusugan ng mga mag-aaral, mga magulang, pati na rin ang kaguruan. Sa punto pong ito, nais kong magbigay galang sa lahat ng nagbigay daan para ang Radyo Aralan sa Naga ay magpatuloy. Ngayon nga ay Season 2 na. Sa ating napakasipag na Schools Division Superintendent, Sir Manny B. Guzman. Sa butihing Assistant Schools Division Superintendent, Ma'am Cecil C. Ferro. Sa aming napakabait na OIC CID Chief, Ma'am Annalisa F. Abulok. At masipag na SCOD Chief, Sir Renato L. Gavino. Sa lahat ng mga Education Program Supervisors, lalong-lalo na sa napakabait na Education Program Supervisor ng SPED, Sir Ed Laureles. Sa aming masipag na Public Schools District Supervisor ng District 6, Ma'am Mary Ann A. Papica, at sa pinakagwapo at pinakamabait na Division RBI Coordinator ng Elementary, Sir Jarns Tumotorgo. Sa aming ever-supportive na Principal, Sir Neil Romano S. Manao. Pasasalamat din sa 103.1 Brigada News FM Naga, Station Manager Kim Riolo, at sa Technical Department Head, Sir Arvin De Los Santos. Pagkilala din sa RBI team ng Julian P. Militon Elementary School sa pamumuno ng aming School RBI Coordinator, Ginang Vernely R. Sinova. Sa Division RBI Lead Team, kasama sina Sir Joseph Avila, Ma'am Cheryl Marbella, Ma'am Jersey Marie Padayaw, Ma'am Angeline de la Fuente, Ma'am Vernely R. Sinova, at ang inyong lingkod. Muli, ako po si MARILYN TOSOC, ang inyong radio host. Salamat po sa pagsama sa amin sa araw na ito. Malaking oportunidad na kami ay naging bahagi ng inyong pag-aaral. Abangan po bukas ang mga lesson episodes mula sa mahuhusay na radio teachers ng Tabuco Central School. Magsama-sama tayo bukas sa dating oras dito sa Radyo Aralan sa Naga Season 2. Muli, magandang hapon. Paalam! Inyong napakinggan ang mga learning episodes. Natutuwa kami na kayo ay nakasama sa talakayan ng tampok na mga aralin sa araw na ito. Hangad namin ang inyong pagkatuto. Hanggang sa muli, sa ganitong oras dito sa Radyo Aralan sa Naga Season 2. Ka ba sa pag-aaral? Ngayong nasa bagong normal, tila baga walang matakbuhan sa iyong mga katanungan. Pag-aalala ay maiibsan, narito na ang kasagutan. Programa sa radyo, iyong pakinggan para sa dagdag karunungan. Naga Tribe is going live in 5, 4, 3. Radyo Aralan sa Naga, tara makinig ka na. Radyo Aralan sa Naga, handa na sa pagsimula. Radyo Aralan sa Naga, tara makinig ka na. Radyo Aralan sa Naga, handog ng DepEd Naga.
pakinggan ang mga learning episodes. Natutuwa kami na kayo ay nakasama sa talakayan ng tampok na mga aralin sa araw na ito. Hangad namin ang inyong pagkatuto. Hanggang sa muli, sa ganitong oras dito sa Radyo Aralan sa Naga Season 2.